Oy, narak mo idol oh, si Idol di Kumatos. Tersiyaw. Oh, nakakita mo karon sa imong mga dula, puro mga binuwang. Pag wala hinungdan ta na. Wala. Ay, okay lang magdula ta basketball yung pagka sunis ka? Aw, kira kay mga dula pod mga puro binuwang. Nandi ra ba ko modula ko lay pusta. Aw, play mo grande ay. Ay, 150? 150. Ah, isarak pamayutan ako. Hatay. Kaya nga nagkaroon ka ber mga ringkat sa mga sulay makatanong sa kamaduma ka. Lagi, oh, baka talaga sa crow. Ay, Ular na eh. ganda. Ular na eh. Uut man. Kuta. Rumah po. Rumah dula. Tan dula kong dula. Puro po reklamo. Suko man ka? Suko pa ko. Kapay magkibuan ng mga kapay sulong ginanap ka. Oh, ako na ginagawa. Ikaw may mahagay. Ako lang kay pero. Salig mo ka kay imong teritoryo na eh. Sige, dula. Ganama ka magdula. Kung ginanap ka magdula, kung wala nito ka na ginanap magdula. Okay, so. Oh, ano ka? Ay, mga tayo kasi sa nita. Dahil ako bulsa, kuha. Ikaw rin kuha, mga pusta. Ano na ro? Ikaw, magtinarong ka. Huwag kumianis sa iyong baryo o binastas yung gapuha ka. Nganong manghalok man ka? Nabayot ka? Nganong manghalok man ka? Napildi na ganit ka? Manghalok po ka? Muna di ka tahuran ng bang tao kay batasan? At least nakahalok na ka. Pero wala ka zug-zug sa kung bayuta ka, di kumatos. Pagka wala ka. May pa magdula na magkakajulain. Magkasunod pa siguro ka. Oh, oh, oh. Ah! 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 Ha, sige, gala ka. Hindi mapagsak na magpangat kung buwangan ka. Wala na niyo! Wala na niyo! Dili ko talawan! Dili ka na ako kaya sa halukan! Grabe yan si Di Kumatos. Nung sa friend niya ganaan si Vince, Ruben, Simon, Alze. Mo sa friend niya ganaan kay. Mo sa friend niya trabaho. Tay, ang masarang na si Di Kumatos. Ang sobrang bayot. Bayot na ginabayot. Ang hikap ng bagay. Utang ina yung. Di Kumatos yun. I'm sorry, Tuknoy. What am I on dia? What am I on? What am I? Sorry, Tuknoy. Kapoy na juga. Hindi kapoy man siya ka. Nga nang mamagaimbaw itong buntod ng bukid man ito ah. Sorry, Tuknoy. Ginang baga ako maling baka. Anong ikaw pamansog ikaw pa manday ka. Hadlok man good ko. Wala ka na akong nakita itong unay. Lagay! Hinawayon kayo kasi kinaputi ka. Ito na lagi ko. Galisan maganig plasta ng gabidyo. Kanina po kayo kita. Gapato ng pag-arpar kayo kakay ma. Sorry kung napasakitan ka na akong Tuknoy. Sorry lagay. Sorry pag
Diyan na hinay ka ni mo. Walang bawian. Gadapag ako surisuri. Orog nalipay tama. Prutal-prutal di papait karunog. Sorry. Sorry kaya. Sorry po. Kaya naman kag baka nga wala ko. Ikapoy mangugay init kayo. Munang dili ko ikita kinaitom na ko. Nagabula mo siguro ka nga dilita para sa usa. Munang ibaligar to ang baka para mag-angay ta. Nasulaya naman nato na, di ba? Kung sa katagasan ang atong mga tinugwayan sa baka. Pero nga nung ganiwang man ang mga baka, na? Yeah, we tried. Di ba nga, napapasalamat nga. Ibalhin ni mo nga ng atong mga baka. Kadakan katag mga memories ng mga baka ha. O makiro pa ta mga jog-jog sa aatang duha. Doon sa nato itigway ang baka. Di mangulit ta magkalakbayay patang duha. Thank you. Saan nagsimula nung di ka naging tapat? Kailan nung ako'y ay niloko niyong lahat? Ba't di ko makita? Malandi ka pala. Ako ang asawa, pero tiraw baka. At kung masaya ka sa piling sa baka. Bidyo-bidyo mo kasi. Ano nung viral? Crazy! Ikaw ang crazy. Nasir! Asa na yung social distancing? What's problema dara, sir? Hey! I'm Tuknoy Ulocano. This traffic enforcer harassing right now! Yawa mo! Oh, for some reason. Oh, imo bo, natawa si Badlong. Wala kayong mga puso! Muna di mo rikas. Magpapangot kung nakupog! Kumpito! Huwag mo yung mga kasing-kasing! Dati mo! Usa kong gibuhat! Wala! Hinganyo ko niya! Wala! Munang mulay kami! Mulay kami! Sakit kayo sa kumbuot! Kumpleto ko! Na ako'y motor! Na ako'y helmet! Na ako'y lisensya! Usa mo nagpangita niya sa uban nga wala nakaw! Usa mo nagpangita niya sa uban nga wala nakaw! Yo! Sabi kailangan na sir! Ako sir! Wala ko uyab sir! Wala ko uyab sir! Ako sakay na uyab! Wala ka balo? Kumpleto ko! Kumpleto! Na ako helmet! Puro ka na ako sakay! Wala helmet! Mula sa persuanin na! Mula bita ako nag-jokes sa na! Wala! Wala yung persuanin to! Wala ko labot na dahil na guzura na! Wala ko labot! Kung muna bahala na! Wala na sir! Wala na! Kumpleto ko sir! Na ako helmet oh! Na ako helmet! Una niya! Nauna ko lisensya oh! Punta na pa ka? Na ako lisensya oh! Na ako lisensya! Mga kabalo! Kasa muna persuwa! Muna dala kayo muna siya naidkuhan! Ako kumpleto ko siya wala helmet! Kapinulaw na mo ng buhok! Yo! Bulaw ng buhok! Umali mo! Dala ng motor! Di na mahalik isang kalibo! Kung dala nila yung bulaw! Kaya muna wala helmet! Muna ipresuhan ninyo! Kung ayaw pa dala ng motor kaya maurot ng gasolina mo palit mo! Di kayo na mahalik sa kalibo! Wala dala nila sa dati mo! Sabi na itong video hari kasi yan. Ako may giloon ni Vincent. Wala ba? Papa.
Masih problema dara sir. Tamang ka mamaligya.